Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan na idol sa ating balitang regional. Ligtas na nasagip po at naihatid pa uwi po ang grupo ng mga opisyal ng Sangguniang Kabataan mula Paway, Ilocos Norte matapos silang ma-stranded sa Barangobong, Nueva Ecija. Ligtas na nasagip po at naihatid pa uwi po ang grupo po ng mga opisyal ng Sangguniang Kabataan mula Paway, Ilocos Norte matapos silang ma-stranded sa Barangobong Nueva Ecija sa Ilocos Norte din dahil sa mataas na tubig sa ilog at mga nasirang bahagi po ng kalsada. Nagsimula ang rescue effort matapos po makatanggap po ng ulat po ang Nueva Ecija Municipal Police Station noong Agosto 9 hinggil sa kalagayan po ng mga na-stranded na SK officials. Agad na nagtungo po sa lugar ang mga pulis, katuwang po ang mga lokal na opisyal mula po sa mga kalapit na barangay upang subukang maabot at mailabas ang grupo. Gayunpaman, hindi agad na isagawa ang pagtawid dahil sa mabilis na pagtaas at malakas na agos ng tubig na maaaring maglagay sa panganib sa mga rescuers at mga na-stranded. Habang hinihintay na maging ligtas ang kondisyon, tumulong naman ang mga residente ng Barangobong sa grupo sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga pagsamantalang masisilungan at pagkain. Nang bumuti ng kondisyon noong Agosto 10, muling nagsagawa ng koordinasyon ng Nueva Ecija MPS at ang lokal na opisyal hanggang sa matagumpay na nailabas sa mga SK officials mula sa nasabing lugar. Matapos ang rescue, itinurn over na sa local government unit ng Paway at Paway Municipal Police Station ang mga nasabing biktima para sa kanilang ligtas na pagbabalik. Wala namang naiulat na saktan sa nasabing grupo. Muling ipinapaalala ng insidente ang panganib ng pagtawid sa mga ilog at kalsadang apektado ng pagbaha lalo na kapag mabilis na tumaas ang tubig bunsod ng malakas at tuloy-tuloy na pag-uulan. IFM News. IFM News. IFM News.